And lagi nyo tatandaan na knowledge is power, but execution is everything. Hello guys, so today gusto ko lamang mag-react dito sa nag-send ng email sa akin. Sabi niya dito, hello po. Ask ko lang sir kung ano ang update mo sa mga stocks like FEU, PPC, 7-Eleven, SEC, Converge. Lahat po iyan nakuha ko sa analysis mo. And yan lang po ang hawak ko today sa aking portfolio. Lahat po ay kumita, lahat sa FEU, 26% gains. PPC 36% gains, 7-Eleven 80% gains, wow! SEC 40% gains, and Converge 23% gains. Maganda kasi ang mga thesis mo dito kaya ako nag-invest. Salamat ng dahil sa'yo, lumalaki ang aking investment, nakikita ko na ang mga pinagpapaguran ko dito sa abroad. 5 years na po kasi ako sa KSA, I think that's Saudi Arabia, no? Gusto ko na umuwi dahil sa hirap po na malayo sa pamilya, kaya malaki ang pasasalamat ko sa channel mo dahil madami kang natutulungan. Diyos mabalos. First of all, congratulations sa'yo kasi lahat ng portfolio mo o lahat ng stocks mo sa yung portfolio ay kumita. And I'm really proud kasi nakuha mo din ang 7-Eleven sa halos magkapareho ata tayo ng average dito. I think mas better investor ka pa sa akin kasi yung Converge mo nasa 23% gains na. Samantalang yung sa akin, kung titignan mo, ang Converge ko lamang ay up lamang ng 12.84%. And sa 7-Eleven, ang investment ko ay umangat ng 89.96% and 11.26% galing ito sa dividend na binibigay ng 7-Eleven. And FEU, I have 21% na gains, okay? Sa PPC naman, I have 39% gains sa company ito. And SEC ay nasa 44.45%. So today guys, dahil hindi niya sinabi kung magkano yung total returns na nakuha niya, ang gagawin natin dito, so susubukan natin alamin ito. And yung makikita mong sagot, either mas malaki pa yung kanyang nakuhang returns, or either mas mababa pa dito, no? Example lamang natin para magkaroon din tayo ng konting idea sa returns na meron siya. For example, sa 5 stocks na pinaglagakan niya ay hinati niya ito sa tag 15,000 pesos. So yung cost ng pag-invest niya ay around 75,000 pesos. Now, based sa kanyang gains na binanggit, ang total gains na nakuha nito ay nasa 30,750 pesos. Na kung i-divide natin ito, meron tayong makukuha ang total returns na 41% na gains. Ito isang malaking bagay, no, na ganito kalaki yung kanilang kinita sa pamamagitan lamang na pag-i-invest dito sa ating merkado. Ang total value na ng kanyang investment ay nasa 105,750 pesos. Now, itong part 2 ng video na to ay bibigyan kita ng advice na maaari malaki ang maitutulong nito sa'yo. Kailangan pa natin mag-aral ng maigi din sa pag-invest sa ating merkado. The way na nag-email ka sa akin about ano yung take ko sa mga stocks na nabanggit natin, for me that's a confirmation bias, no? Kasi inaantay mo kung ano yung magiging resulta na may analysis about stock na nabanggit natin. Bago ka mag-invest sa company na paglalagakan mo, dapat alam mo kung bakit ka papasok at dapat alam mo rin kung bakit ka lalabas. No? So for example, kung ang company na pinasukan mo ay isang growth stock, every year continuous na nagbi-build, nag-expand na kanilang production line, na kanilang business, na kanilang stores, and suddenly, nag-decide sila na ayaw na nila mag-expand, and also yung kanilang market share ay lumiliit at kinakain na. And for me, that's the time na pwede mo nang bitawan ang company na pinaglalagakan mo. So yan yung isang another point na pwede mo maging rason kung bakit ka mag-invest, no. Ay, marami pang investment reason na pwede mong gawin or pwede mong gawing thesis para magkaroon ka ng malawak na idea at malawak na konklusyon sa pag-invest. And syempre kailangan natin mag-aral, no? Kailangan natin mag-aral sa pag-invest lagi sa ating merkado. Lagi tayong updated
including me, no? And especially today, no? Meron ako sinili na subscription plan. Meron sila mga sinesend sa akin na mga interview na mga greatest investors, no? And compilations ito. For example, ito si Warren Buffett na andyan, Berkshire Annual Meeting, Charlie Munger, Benjamin Graham, Peter Lynch, and ito din, no, si Lei Lu, talagang kilala din ito na isang sikat na value investors, and many more na mga interview na mga greatest investors dito sa ating mundo, no? Ayan, makikita mo siya dito. And guys, ang ginagawa kasi nila ay kino-compile nila yung mga kunyari meetings na inattendan ng sikat investors, and also yung mga interview kung saan sila nag-guest. Talagang kinumpay nila yan, and kaya nahilig ako magbasa ng kanilang mga interview. So for example, pinitin ko itong Warren Buffett. So dito guys, kinumpay kasi nila from 1957 yung mga laging sinasabi ni Warren Buffett, yung annual meetings na hiniheld niya, talagang naandito yan. So from 1957 until now, naandito yan guys. So every year naandyan yung compilation na yan. Nasa 5,300 page itong information na ito. So for me, ito isang malaking bagay. Imagine mo, yung greatest investor of all time ay meron kang hawak na mga interview galing sa mga sikat na news agencies, and also sa mga meetings na inaatenda ni Warren Buffett. So for me, ito isang malaking bagay na nababasa ko na ito today, and talaga magkakaroon ako ng malawak na idea kung ano yung ginagawa ni Warren Buffett through the years. Hindi lamang yon, kung pupuntahan ko si Peter Lynch, makikita ko din dito yung mga information about kay Peter Lynch, ano yung mga interview sa kanya dati. So dito pa lamang talaga napakalaking bagay na nito, kasi talagang yung knowledge ko sa pag-i-invest ay mapapalawak ng mapapalawak because of this information. And lagi nyo tatandaan na knowledge is power, but execution is everything. Today guys, nandito tayo sa research tool natin. Kung gusto mo magamit ito, yung magbababa dyan guys na QR code, scan nyo na lamang yan, and kapag napunta na kayo dito sa ating sites na ginawa, puntahan mo lamang itong stock review, and madadirekta ka na agad dito sa sites na ito. So for example, ang reviewin ulit natin muna ay ang company FEU. Okay, so antayin lang natin to na matapos tong loading. Kung mapapansin natin today, ang FEU, ang kanyang market cap ay nasa 15.3 billion, revenue na nasa 5 billion, income na nasa 1.8 billion, and free cash flow ay nasa 1.4 billion. So for me, dito sa free cash flow na to ay napaka-importante nito, kasi dito nila ma-improve yung kanilang business along the way, kasi may 5 kaparaanan para magamit itong free cash flow. Unang-una, they can pay dividend kapag meron silang positive free cash flow. They can buy back shares. So kapag nagba-buy back ng shares ang isang kumpanya, tumataas naman yung percentage of ownership ng mga shareholders nito. Pangatlo, pwede sila magbawas ng kanilang mga utang. Pang-apat, they can acquire more businesses and reinvest also to their business. So ito yung mga pangunahing ginagawa ng free cash flow, kaya napaka-importante nito. Ang kagandahan din dito sa kumpanya, yung kanilang margins. Kung titignan mo dito, yung kanilang net profit margin ay nasa 37.8%. Sobrang taas na kanilang net profit margin, no? And ang kanilang operating margin ay nasa 33%. So talagang pinapakita dito sa atin na ang kagandahan ng kanilang margins. And also hindi lamang yon, yung free cash flow margin ng FEU ay nasa 31.90%. Now, this information pinapakita kung gaano kaganda ang quality ng stocks na ito. Ang average target dito guys, no, ay nasa 961 pesos per share. So yung price target dito ay nasa 961 pesos per share. And in comparison sa PE multiples, ang average ay nasa 13.81 times, samantalang ang PE ratio today ay nasa 8.14 times. So dito, in terms of this comparison, nasa undervalued category ang FEU. And ang high ay nasa 2,300 na intrinsic value, mid ay nasa 1,300, and low ay in terms of dividend. Kung naghahanap ka ng dividend stock, I think itong company na to ay para sa'yo, kasi ang kanilang dividend yield ay nasa 4.26% or 4.29%, and ang kanilang dividend paid na binibigay ay nasa 659 million pesos lamang. Kung i-compare mo ito sa kanyang free cash flow ay nasa 1.45, so meron pang natitira na halos kalahati, no, flow in order to expand or to grow the business. And hindi lamang yon, yung kanilang
dividend per share, ang compound annual growth rate over the past 3 years, 61%. Over the past 5 years, 16%. 10 years, 7%. Pinapakita dito sa atin na growing yung kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. And hindi lamang yun, over the past 5 years, ang kanyang moat, pinapakita dito sa atin kung gaano kaganda, no? So dito, nasa excellent category ang stocks na ito today. And kung ikaw naman isang dividend investor, kung titignan mo dito yung dividend ng company over the years ay sobrang ganda, no? Napakaganda ng dividend na binibigyan ng kumpanyang ito. And dito makikita mo yung dividend information ng company simula 1992 until today. Ayan. And ito yung pinaka-latest information na ng dividend na binigay company PPC. So antayin lang natin na matapos itong loading. Sa information pa lamang na ito in terms of returns over the past 5 years, ang average ROIC ay nasa 14.3%. Grabe. And yung ROA 11, ROTA ay nasa 15.90, ROE ay nasa halos 16%, ang ROCE ay nasa halos 19%. Now guys, dito pinapakita sa atin na yung mga pinaglalagakan ng company ito ay very, very profitable. And yung average na I think intrinsic value ng Price Corporation ay nasa 9.48 pesos. And ang time na nire-review natin today, nasa 7 pesos ito, no? And this information pinapakita sa atin na very, very undervalued pa ang company. So mayroong 33.86% pa na upside ang Price Corporation in terms of this valuation. Now kung mag-focus tayo sa KPIs, returns ulit. Returns, invested capital, and also so kung titignan natin dito yung returns on tangible assets and also return on invested capital, talagang sobrang ganda ng pinapakitang performance, no? So nung yung pinaka-high na inabot na kanilang return on invested capital ay noong 2016, nasa 15% ito, and yung kanilang ROTA ay nasa 19%. However, kahit na bumababa ito, ang ganda pa rin na kanilang performance, no, over the years. And ngayon nga lamang 2023 sa kanilang pinaka-latest performance, nasa 13% na kanilang return on invested capital and 14% naman na kanilang ROTA. So this information ay napakahalaga para sa mga investor ng kumpanyang ito. Now, another information na I think mag-highlights dito sa PPC ay itong dividend ng kumpanya. Ang dividend yield nila ay nasa 4.38% and ang dividend paid ay nasa halos 580 million pesos yung binibigay. Samantalang kanilang free cash flow ay nasa 77. So mas malaki pa yung kanilang free cash flow. So ibig sabihin may chance pa sila na mag-improve and i-increase yung kanilang dividend na binibigay or also mag-grow pa itong business. And flow history, no? Nakakuha tayo ng information nito from 1995 to 2024 and nakikita mo dito sa information na ito ay nag-grow, no? Ayan. So yung pinaka-significant dito ay noong 2022 hanggang 2024 na talagang nag-increase yung kanilang dividend na binibigay. And also yung kanilang dividend yield from noong 2018 nasa 3.5% lamang ito, and December 2023 ay nasa 6.40% na ito, no? So yung kanilang market cap continuous na nag-grow yan. So ibig lamang sabihin nito ay over the past 10 years kumakain ito ng market share, and napakahalagang bagay nito, no, as a growing company na makakuha sila ng malaking market. And alam naman natin yung nangungunang talagang LPG business pa rin dito sa Pilipinas ay yung nasa Petron, and ay talagang makikipagbardagulan itong PPC, no, sa market share talaga. And nagba-buyback ba ito? So nagba-buyback din ito, no? Itong PPC ay continuous din na nagba-buyback. Kung tignan natin over the years, ayan. And also, grabe din, no? Nagbabayad din ito ng utang, grabe. Grabe ng 2023, oh.
11.80% yung inano nila sa utang. Grabe. And I'm not surprised na talagang walang utang ito na kinikater na company. Meron itong cash available na 4.3 billion pesos noong 2023. Now dito naman sa 7-Eleven, ang pinaka-highlights naman dito ay ang kanilang growth over the years, no? Yung kanilang revenue over the past 3 years ay nag-grow ng 19.88%, revenue over the past 5 years halos 8%, 10 years 14.80%, ang kanilang diluted earnings per share over the past 5 years ay nasa 18, over the past 10 years ay nasa 14.38%, free cash flow 49%, 5 years 15.2%, over the past 10 years ay nasa 34.57%, no? So dito pinapakita sa atin also over the past and also ang kanilang equity na grow ng 9.37%. So dito pinapakita sa atin na sobrang ganda ng ginugrow na kanilang revenue, earnings per share, and free cash flow, and also ang equity. Kaya naman makikita natin dito ang kanilang moat ay napakaganda din, no? Isa itong indication na talagang isa sila sa pinaka-dominance pagdating sa convenience store dito sa Pilipinas today. And talagang sila yung mayroong pinakamalaking market share ng sila yung mayroong pinakamalaking market share pagdating sa number of store dito sa Pilipinas. And today ang kanyang market cap ay nasa 92 billion pesos. And kung titignan mo, mas malaki yung kanilang free cash flow, nasa 10 billion pesos ang kanilang free cash flow today. Samantalang ang kanilang income ay nasa 3.4 billion pesos lamang. So guys, sobrang laki na pwedeng i-improve ng company ito, no? And plus, meron itong 10 billion pesos na available cash. And also, yung kanilang return on invested capital over the past 5 years ay nasa 11.90% on average. Guys, dito pinapakita kung gaano ka-dominante, kung gaano kagaling ang management na ito to grow the business. However, kaya naman naghahanap ng isang growth stock, I think itong 7-Eleven ay para sa'yo. However, this is not right time na mag-invest kasi yung kanyang current share price ay nasa 132 pesos per share. And ang price target ko dito ay nasa 104. High ay nasa 142 na average na intrinsic value. Mid ay nasa 132, which is andito na siya sa mid assumptions natin. Low ay nasa 123. Revenue nila ay nanggagaling talaga sa store operations lamang. Lahat ng kanilang pinagkukunan ng revenue nanggagaling dyan. And over the past, 19 years, talagang continuous nag-grow yung kanilang revenue, no? Sobrang ganda ng performance nito. Income ganun din, talaga naapektuhan lang sila ng pandemic pero bumawi naman yan. Nasa all-time high na yung kanilang net income today, no? Nasa 3.48 billion noong 2023. Trailing 12 months nasa 3.4, which is maganda ito na indication na nag-grow ito over the years. And isa sa pinaka I think advantage ng 7-Eleven today ay here, no? Itong information na ito. So maganda yung pinapakita ng company. So malinis yung performance ng 7-Eleven today, no? And ang market cap ng 7-Eleven from 2014 to 2023, talagang continuous din itong tumataas, which is indication din na kung gaano ka-dominance itong company. And kung gusto mo mapanood yung review ko kung bakit ako nag-invest sa 7-Eleven way back 6 months ago, this is the information kung bakit ako nag-invest sa company ito, no? Ayan. So this is my thesis. Yung stock na kailangan din natin tignan ay ano pa ba? Itong SCC. So next stock ay itong SCC. So antayin lang natin itong loading. So today ang kanyang market cap ay nasa 136 billion. Pero guys, over the past 10 years, ang pinakamataas na inabot nitong kanilang market cap ay noong 2014 na nasa 1.51 billion pesos. No, ayan. So yung presyo nun ng stock na yun nasa 35 pesos. Ayan. And today ang kanyang presyo ay nasa 32 pesos per share. Okay? So in comparison sa kanilang revenue versus sa kanilang net income, ayan, makikita natin din na every year, ayan, continuous na tumataas din ang kanilang revenue. Likewise ang kanilang income over the past 10 years. Ang free cash flow ganun din. So noong 2014 na kanilang free cash flow lamang ay nasa 1.1 billion.
And noong 2023, nasa 32 billion pesos na ito guys. So grabe yung Greenough, no? Noong 2023, ang kanilang dividend per share na binibigay ay nasa 7 pesos. Ang free cash flow ay halos lahat ay talaga noon naibigay sa dividendo. Noong 2023, so ganun din. So talagang dividend focus itong ang kanyang dividend paid ay nasa 29 billion. Free cash flow ay nasa 33. So halos majority ng kanyang free cash flow ay napupunta lamang sa pagbibigay ng dividend. However, over the past 3 years, sa kanilang dividend per share ay nag-grow ng 77%, 5 years 25%, and 10 years ay nasa 22%. Now, in terms of information na yon, makikita natin dito. Para sa akin guys, kung magpapatuloy yung ganitong performance ng SEC na halos uubusin yung dividend per share na ibibigay sa kanilang mga shareholders in comparison sa kanilang free cash flow, maaari na talagang mabawasan o matapiyasan yung kanilang maibibigay na dividend, which is makaka-apekto ito ng malaki kasi alam naman natin na itong SEC ay isang dividend stock. Throughout the history, parang 2006 and to 2024 and sa kanilang pinaka-latest na dividend na binigay, makita natin na every year, makita naman natin dito na tumataas yung pagbibigay nila ng dividend, no? Dahil ito sa kagandahan ng pagganda ng business segment nila, which is yung nasa coal segment ng kumpanyang ito. Okay, so ito yung pinaka notable information sa SEC today na kailangan tignan ng ng investors ng kumpanya. And last ay Converge, CNVRG. Okay, so antay lang natin yan matapos. So itong Converge ay talagang labis na talagang nabugbog ito ng panahon, no? Talagang bagsak na bagsak itong presyo nito. And ang kanilang market cap na lamang ay nasa 76 billion. Okay? Revenue 36 billion. Income ay nasa 9.4 billion. Free cash flow ay nasa 9.28 billion. So today, based sa nakita natin performance ng mga stocks sa telecom, no, majority ng stocks dito ay mayroon ng positive free cash flow. Ayan, yung 3 big player natin, yung Converge, Globe, and PLDT ay talagang positive na yung free cash flow, which is magandang indication na yan na unti-unting gumaganda yung business na yung industry na ito. Na in comparison sa PE ratio, so hindi natin to masyadong i-compare dito kasi hindi siya justifiable today. And masyado ding mataas yung price target dito, nasa 22. Tignan natin dito. Ayan, 22.28 ang average. Pero mas justifiable para sa akin today, no, itong information na low assumptions natin kasi assuming na mag-grow lang ang company ng 11% in the next coming 5 years and also meron lamang itong 15% na return on invested capital and 8 times na PE ratio, assuming na ganun pa rin yung kanyang PE ratio in the next coming 5 years, merong 17% na target price ang Converge, which is justifiable. Ito very very justifiable itong nakita nating performance today kasi alam naman natin na continuous na bumubulusok pababa ang share price nito dati, no? And for me, itong 17 pesos ay justifiable yan. So ito yung mga tinitignan ko today sa company ito. Well, may mga rumor na magbibigay daw sila ng dividend pero hindi pa naman natin nakikita, no? Wala pang indication na magbibigay ito. Kaya makita natin na walang kalaman-laman yung kanilang dividends. And also, meron naman itong cash available today, no? Nasa 13.71 billion pesos. Now, in terms of their debt history analysis natin sa company, well, maganda naman yung kanilang debt coverage. Kaya niyang i-cover. Maganda naman yung kanyang debt coverage today. Kaya i-cover ito ng kanyang operating cash flow ng 50%. Maganda yung pinapakitang performance na kanilang ROIC, which is maganda itong tignan, indication na
Yung mga pinaglalagakan din na investment ng company ito ay nasa okay category, and titignan natin no, kung magmamaterialize na today o this year yung performance ng Converge. Tignan natin. And so yun lamang yung ano natin, no? Yun lamang yung quick update natin sa company ito. Very very short summary sa 5 stocks na ito. I hope mayroon kayong natutunan sa video natin today. And this is Peso Warrior na lagi nagpapaalalang invest wisely, and see you on the other side.